umani ng papuri ang New Zealand sa buong mundo dahil sa mabilis na pag-aksyon ni Prime Minister Jacinda Ardern para makontrol ang pagkalat ng coronavirus sa kanilang bansa. Ano nga ba ang mga ginawang hakbang ng bansa para masugpo ang banta ng COVID-19? Una, pag-set up ng isang team para bantayan ang COVID-19 pandemic. January 25 nang nagtala ng 3 kaso ng COVID-19 sa Australia. Pero January 24 pa lang, nag-set up na ng team ang New Zealand government para i-monitor ang sitwasyon. Pangalawa, flight monitoring. January 27 nang simulan ng gobyerno ng New Zealand ang pag-monitor ng mga flight galing China. Noong mga panahong yun, meron ng halos 2,800 COVID-19 cases sa buong mundo at 80 COVID-19 related deaths. Pangatlo, pag-evacuate ng mga New Zealander na nasa China. January 30, nang nag-charter ang gobyerno ng Air New Zealand flight para i-evacuate ang New Zealanders na nasa Wuhan, China, ang epicenter ng virus. Dumating ang mga evacuees sa New Zealand noong February 6 at pinag-isolate ng 14 days sa isang naval base sa Pangaparawa. January 31 nang ideklara ng World Health Organization o WHO ang coronavirus outbreak bilang public health emergency of international concern. Pagpasok ng Pebrero, nagsimulang lumabas ang mga report ukol sa transmission ng virus sa mga taong hindi bumisita ng China. Pang-apat, entry restrictions at mandatory isolation sa mga foreign national. Noong February 3, nagpatupad ng entry restrictions ang New Zealand sa mga foreign national na bumabiyahe patungo at galing sa mainland China. Ang mga papayagang pumasok sa bansa ay inatasang mag-isolate sa loob ng 2 linggo. February 28, nang naitala ang unang kaso ng COVID-19 sa New Zealand. Isa itong 60-year-old patient na nanggaling sa Iran patungong Auckland. Mula noon, nagpatupad ng restrictions ang gobyerno sa mga biyaherong galing Iran. Nagdesisyon din ang gobyerno noong March 1 na isailalim sa 14-day isolation ang mga biyaherong galing Northern Italy at South Korea kung saan laganap na ang coronavirus noong mga panahong yon. Panglima, nationwide lockdown. Fast forward to March 25, 102 na ang kaso sa New Zealand. Noong araw na yon, nagdeklara ang gobyerno ng state of emergency sa bansa. Isinailalim ni Prime Minister Jacinda Ardern sa nationwide lockdown ang New Zealand. At panghuli, malawakang testing. Bukod sa agarang aksyon ng gobyerno, nanguna rin ang New Zealand sa mga bansang may pinakamaraming naisasagawang COVID-19 tests sa bawat 1,000 confirmed cases. Base sa datos ng Our World in Data as of June 2, 2020, nagsasagawa ang New Zealand ng 0.48 tests bawat araw kada 1,000 COVID-19 cases. Makalipas ang ilang buwang pakikipaglaban sa pandemiko, inanunsyo ni Ardern noong June 8 na wala ng coronavirus transmission sa kanilang bansa. Dahil dito, isa ang New Zealand sa mga bansang naunang magtagumpay sa laban kontra COVID-19. Ipinatigil na rin ni Ardern ang pagpapatupad ng social distancing restrictions at containment measures sa bansa, maliban na lamang sa mga border curb nito.